Yan. Yan. Nabubuo na. Di ko inakala magagawa ko nga talaga. PixArt kalaban ang Photoshop. Tunay na editor, gumagamit lang ng PixArt. Hindi nyo ba to alam? Walang gumagamit ng Photoshop, pang mahina lang yun. So kaya dadala natin mga memes tungkol dito at tuturuan ko din kayo kung paano gumamit ng PixArt para gawing ganito ang iyong profile pic. Simulan na natin from Bailey. May edit na ako ng PixArt. Hindi ko lang paano ito naging issue ngayon. Alam mo, parang kahit sino, kung yun lang ang kaya ng kanyang buhay, ay gumamit ng PixArt, wala siya sigurong PC. Di ba up to? Di naman ako gumagamit ng phone. Hindi ko na halos hinahawakan yung phone ko kasi may PC naman ako. May PC naman ako na pwede ko pag-editan. Sa mga taong yan lang kayang gamitin, wala tayong problema doon. Pero ang problema dito ay yung mga ang sabi sa akin ay pinagkakakitaan nila yung paggawa ng PixArt. Nakala nila pro editor. Respeto naman sa hustle. Wala naman taong manguuto kung walang taong magpapauto. Diba? Kung magbabayad siya ng 50 para doon, diba? Di problema na niya yun, diba? Tumutulo na rin ang kanyang utak. From Timothy, 8 billion people in the world. 80 billion? Grabe, 80 billion din ang naniniwala sa'yo, Jedrick. Huwag ka mag-alala. Walang nagbabash sa PixArt. Siguro ang binabash lang dito yung mga taong kala nila ang galing-galing na nila dahil hindi lang alam ng kanyang mga boomer na kaibigan kung gaano siya kadali. Kung may oras ka lang, simulan yun. Huwag ka mag-alala, tuturuan ko kayo paano mag-PixArt. This is an art. Kailangan nyo intindihin ang kada segundo, ng kada pixel, ng kada CMYK, RGB 2060 Ti. From Flattish dyan. Feeling ng mga nag-edit ng dripping effects of PixArt. Hey, mga pucha, mahirap yan. Akala nyo? Respeto sa mga editors, pucha. Pagod na kami. Kung kailangan ko lang PixArt para mag-edit ng video, gagawin ko yun eh. Ilang oras na ang nag-google sa buhay ko para doon. Pwede kong gamitin yun, di ba? Nice effect. Hindi lang dapat tawag gumagamit na effect na yan, di ba? Respeto sa lahat ng uri ng animal. Ba ano to eh? Expansion pack kasi to. Kailangan nyo i-update yung app nyo so 2021. Lalabas tong feature na to. Tulo dead. At saktong-sakto. Parang inedit ba talaga to? Ron, bakit Disney gamit mo? Hindi ka rin dapat ligawan. Akala mo pogi ka? Wala na lang magliligawan. O para maubos na ilahin natin para hindi na kumalat ang corn beef 90. Oh, it all interconnects. Para to sa lahat. Alala ko dito yung mga manananggal eh. Oh! Pwede na natin pagsamahin yung kanina. Mamaya pagsasamahin natin sila. Kompleto na. Kompleto na ang Millennium Puzzle. Sunod, Gerson, Professional Pro Digital Editor. Ano? At para sa anong Photoshop? Ano yan? Tindahan ng photo? Nako, mas maganda pa rin PixArt dyan. Pampaganda ng mukha, professional image editing software. None of the above, wala dyan ang kasagutan. Nandito. Tuturuan ko na kayo para gumamit ng PixArt. Hello everyone. ओपन करने के बाद ऊपर देखिए 3 डॉट है, इस पर क्लिक कीजिए माई एप्स एंड गेम, इसके ऊपर आप लोग क्लिक Una, install nyo muna ang inyong PixArt 2021 sa inyong phone or sa PC. Yung kaya siya PS kasi PixArt. S kasi yun yung S tier kung gaano kaganda tong app na to. Bubuksan nyo siya. Kailangan nyo siyang gawing. Dapat properties. Tapos kailangan mo lagyan dito sa gilid ng shortcut key para mabuksan yung susunod na feature ng PixArt. Kung saan, ang P ay para sa puday, para bumuka sa mga puday sa'yo, di ba? Para, pwede pahingi naman ng picture mo para pumunta sa'yo. Kailangan maintindihan yan. Apply, tapos okay. Tapos Control, Alt, P. Bubukas na. Kaya hanggang bumubukas yung PixArt. Okay, ngayon, tayo ng new. Sa new, lagay nyo lang dito, 420, tsaka 69 sa width and height. Tapos, dapat ang background mo black kasi hindi tayo racist dito sa channel na to. Tapos create. Ngayon, nagawa mo na yan. Kailangan mo siya ulit lakihan. Ngayon, meron ka ng linyang itim sa gitna. Kailangan yan, okay? Intindihin nyo lang kung bakit ko ito ginagawa, ha? Maintindihan nyo. Ayan. Kunin natin yung dalawa kanina. Kaya yan, para may hati, di ba? Para mapaghihiwalay mo. Kasi dahil masyado intense ang editing na to, kailangan natin silang paghiwalayin, okay? Ngayon mabubuo na natin sila. Okay? Ngayon, kung kailangan natin siyang kunin, meron dyan, pindutin nyo lang yung, nakikita nyo to feature na to mamaya. Yan. Kukumpletuhin na lang natin to. Burahin natin yan. May feature dyan. Pindutin nyo lang yung Pro Editing button. Meron sa gilid dyan. At ayan na. Makukumpleto na natin ang Millennium
Millennium Art. Yan, nabubuo na siya. Ayan na, nag-interconnect na siya sa mga butas. Ngayon, pag ganyan, ayaw pa. Diba? Pag hindi kayo bagay sa isa't isa, ang gagawin mo lang dito, mahirap tong ginagawa natin ha. Hindi nyo kasi naiintindihan eh. Kunin nyo yung smudge. Meron dyan, pindutin nyo na Control Alt S M U D G E for the smudge effect. Ayan, tapos liitan nyo. Pindutin nyo lang yung power button sa phone nyo. Itaas nyo lang. Diba? Susunod yan. Diba? Susunod tayo. Boom! Ayan na. Nabubuo na. Diba? Ayan. Chap. PixArt Effects. Tapos, download ka nung slime na black. PNG PixArt. Kaya mo dyan. PixArt 2021. Kailangan mo ilagay yung 2020. Pag hindi mo nilagay, dito lalabas. Isa tong sagradong file kasi. Marami ng tanong. Save image nyo. Tapos ilagay nyo sa PixArt. Yan. Lagay nyo to ng screen. Yan. Yan. Walang mali sa ginagawa ko. Ayan na. Nagsumasabog na yung PC. Sabog na. Di na niya kaya editing na ginagawa natin. Ngayon, i-merge mo ngayon to. Pagka-merge mo dyan, yan. Tapos lagyan mo siya ng saturation. So, wala nag-iba. So, pang ano lang yan, pang ipit lang yun sa mga nagkukunyari dyan na marunong mag-edit. I-invert mo na lang pala. Yan. Diba? Ginagawa ko. Grabe. Yan. Kailangan mo lagyan ng 2021 watermark. Kailangan nyo lagyan ng watermark. Kailangan alam nila na ikaw gumawa nito. Okay? Yan. Lagyan mo na lang ng konting opacity. Huwag nyo kakalimutan. Ito isa mga pinaka-importante sa lahat. Lagyan nyo to ng wow. Yan. Laugh track talaga to. Yan po. Ito na. Pinakamagandang PixArt sa balat ng lupa. Ngayong nagawa nyo na to, i-save nyo na. I-save ng JPEG ay Jackal Puday Enhanced Quarantine. At ayun na. Tapos na. Ganon kadali gumawa ng PixArt editing. Spolarium, kabahan ka na sa art na ito. Alam nyo na. Alam nyo na kung paano gumawa. Huwag na kayo tanong ng tanong, paano ba mag-edit? From Adon. Bakit lalo mas gumawa pa si Justin Bieber dito? Maraming salamat. Sunod. Timothy, miss send ka pictures, edit ka pa dito. Magpa-edit kayo sa akin, libre lang ako. Hindi nyo kailangan magbayad sa mga yan. Ako na lang. Basta mag-subscribe kayo, sapat na sa akin yon. Sunod, Arley Quarus. Ako na nag-edit sa Photoshop edit. Oo nga, photograph tsaka meme generator. Ano pa ba yung meme generator? Buhay pa ba yun? Image flip! Yes, ito ang aking kabataan. Ayun, mga template, wow! Yes! Laugh trip, man. Ito mga gusto kong template. Namimiss ko na yung mga, yung mga troll emoji, yung black and white lang. Ngayon, sobrang komplikado na. Diba? Tumatanda na rin ako. Maraming salamat. Sunod! Huwag ngayon. Ito, gumamit ng PixArt si araw-araw artist, kaya nyo to na. Hindi mo maaabot ng ganitong klaseng detail. Harry PixArt to. Ito ang kapangyarihan ni Tito Ed. Kaya niya nakatatawag yung mga multo. Tito Shoto! Mga konnichiwa, gumagamit ng PixArt. Lahat ang ito 100% ginawa lang sa Pix. Hindi ito posible kung hindi ka mag-i-install lang PixArt 2021. Sunod, nakapanood ng YouTube ng tutorial, bakit ang yabang mo nilalait mo DJ ako na may dripping effect, pati cute cut. Ano cute cut? Hindi ka lang marunong eh. Oh, wasak! Hindi kayo marunong. Ako marunong ako sa PixArt. Edit ko kayo, libre lang, digital artist ako. Don't even hate PixArt. The problem here are those people who boast their editing skills on social media. Kaya siya sukot. Nice. Di mo kailangan ng paint. Hindi pa ako tuloy, nagpe-paint na ako eh. Oh, boom. Pag nagawa mo na yan, diba, kailangan meron kang 32 circles para sakto lang. Okay? Pag nakuha ka ng 32 indiscriminate viscous circles, dapat sakto siya titigil sa isang intersection of 3 semicircular angular form. Kunin mo na yung fill bucket tool at kailangan separate mo siya ilalayo. Dapat siya 52 centimeters apart. Ngayon nagawa mo na yan, lalagay mo na iba't ibang kulay. Gagawin mo to hanggang magawa mo. Mga words. Tatapusin mo to. Pag ito di mo natapos, mag-uninstall yung PixArt mo. Kaya ako nilagay yung blue kasi blue is calming color. Orange, kung gusto mo magbenta sa palengke, mapambenta yan. Violet is for the royalty. Diba? Kailangan palitan minsan yung blue kasi it's Roy Jubib, diba? Yellow, violet, gray. Dalawa lang dapat ang gray para hindi ma-overexpose yung saturation. Ano mo maglagay ng paintbrush na red. This will attract the attention of onlookers on by. Yun na, Digital Art Day, no digital art.
Ganito ba magkatulo? Nalagyan natin ng tulo effect. Ito na. Ngayon naintindihan nyo na kung paano gumawa ng advance. Bibigyan ko kayo naman ng simple. Nalagyan natin ng tulo effect. Yan. Yan. Nabubuo na. Ito na, naabot na natin. Oh, damn! Di ko inakala magagawa ko nga talaga. I-crop na lang natin ito para di halata. Boom! Kung ayaw mo, pwede mo ring ilagay sa ibabaw. Ang posibilidad ay walang katapusan. Parang natamuran lang sila. Gitna na natin. Oh. Isa na naman pantalo sa Spoliarium. Ano na? Ano kayo? Sagot! Natin ang PixArt 2021 Final Form. Diba po, PixArt na din sila. Diba nga naman ang nagagawa ng PixArt? Ton de calidad na PixArt. 2022 na nga pala to. Tanda, kailangan nyo lagay ito. Pag dito lagay, hindi ito magsasave ng maayos. Puta, ang ganda! Kita mo naman yung contrast ng dalawang colors, black and white. Grabe, artist at work. So, pasensya na kung ang tunay na artist na makakagawa nito. Pasensya na. At panghuli from Von, photo editing level 19 na. Huwag nyo nilalait yung mga nag-e-edit. Importante may nasisimulan sila. Huwag kayo matrigger sa tao may oras lang. Ikaw wala. Opo dyan, Moltres. Moltres ba to? O Phoenix? Well, Phoenix never dies. Lagi lang siya nabubuhay muli. Hindi nyo kasi naintindihan kasi hindi kayo PixArt user. Ang nakakatawa lang yung mga self-proclaimed na editor. Diba? Talsikan din kita dyan eh. Ngayon, tapos na ating tutorial paano mag-PixArt ngayon 2020. At alam nyo na ngayon paano maging 2021 at 2022. Diba? Ating advanced lesson and lecture to. Galing sa isang PixArt professional, Paulul. At so, kung nagustuhan nyo pa, gusto nyo magawa tayo ng mga tutorial, like, share sa mga editor nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PixArt out.